ito, gagawa ako ng basic white bread. Yes, basic white bread. You hear it right. Tinapay. Yun. Oo, tinapay. Kala nyo hindi ako magaling ha. Kala nyo nasa bukid ako palagi. Well, isa yun sa mga bagay na hindi nyo pa alam tungkol sa akin. Tagataklad na, kusinera pa, tagagawa pa ng tinapay, all around. So, ayan, later papakita ko sa inyo yung mga ingredients na inyong kakailanganin at saka at the same time, yung mga basic tips. So, ayan, exciting. See you later. Bye! Kailangan natin ng full cream milk na may egg. Tapos, ilalagay natin sa ating bread maker. Huwag natin ubusin. Tapos, mag-iwan tayo ng konti para sa wash. Tawag dito. Ipapahid natin sa may toppings ng bread para magmukha siyang brown later. Ayan. At saka next, kalimutan ko palang iset yung dapat make sure na naka-zero siya para exacto yung measurement. And then ito yung ating bread flour. So we need 300 grams ng bread flour. Ayan na. 169. Kulang pa. Dapat siya maging 300. 263. So, konti pa. 261 pala. Ayan. Medyo sobra. 302. I think okay na yan. Then, gagawa tayo ng medyo pull dito sa gitna. Ayan. May pull na siya. Tsaka, i-ready natin yung ating dry ingredients. Meron tayong yeast, salt, at tsaka sugar. So, wait a minute. Sa yeast naman, ang yeast na kailangan natin is 3 grams. Ayan. Maganda pag may weighing scale kasi mas madali mo siyang ma-measure. Ayan. And then, tsaka salt na 3 grams din. Dito siya sa side. Wag natin siyang i-mix sa may yeast. Ayan. At saka yung sugar, kailangan natin ng 18 grams na white sugar. Dito din siya sa side. Wag din natin i-mix. Then, tsaka kabila. Ayan, oops. Ano siya? So, ito yung yes sa gitna. Salt, sugar, ito both side kasi para balance. And make sure nyo yung yes, hindi siya nagtatouch sa other ingredient, well, except sa may bread flour. Then, so, nalagay na natin ang ating ingredients sa paggawa ng basic bread. Turn off na yan. Lagay ko na sa aming munting bread machine. Dual purpose ang aming bread machine. Kita nyo, may iba-iba siyang function. So, ito. So, yan. Sa dough setting, kasi gagawa ako ng dough dito mismo sa machine na to. So, kita nyo, tagal niya. 1 hour and 45 minutes. So, yan. Rest na yan siya. Tsaka isa pang ingredients na kailangan natin sa paggawa ng basic bread is unsalted
unsalted butter. Yung iba nilalagay nila is yung margarine or other shortening. So, ito mga around 300 grams na weigh ko na siya. So, hinihiwa-hiwa ko sa maliit para madali siyang ma-melt. Then, hintayin ko na lang mag-beep itong machine. Indication yun na time na ilagay yung butter para mag-knead na siya, mag-mix. So, in 8 minutes, after 8 minutes, so pwede ko na siyang ilagay yung butter. So, ito, ayan, rest pa siya, hindi pa siya nagsa-start mag-mix sa loob. So, ang sobrang tagal. Diba, gasto sa kuryente. Pwede din, kung wala kayong machine, pwede din mano-mano na lang guys para mas mabilis at saka mas matipid sa kuryente. So, ayan. See you in 8 minutes. Nag-start na siya mag-kneading. Nilagay ko na din yung butter. So, nakita nyo, ngayon yan yung ating dough. Nagmi-mix na siya. So, siya na yung bahala magmasa. So, hintayin na lang natin hanggang matapos. Yan. After 1 hour and 18 minutes. So, matatapos siya after 1 hour and 18 minutes. So, diba? Tagal niya. O, sige, dyan ka lang muna. At ako'y pupunta na ng kusina. So, after 1 hour and 45 minutes, so, this is our dough na. So, that's it. Ito-transfer natin sa ating molding mat. Dito tayo mag-mold ng dough. But first, lagyan muna natin ng konting flour para hindi tumikit yung dough natin sa may mat. Yan. Then, prepare natin yung ating cutter. So, yan na siya. So, yan, i-form natin ang dough. Naka-cut natin siya into 8 pieces. Pwede din siya 9 if masyadong malaki. Ayan. 2, 4, 6, 8. Masyadong malaki, pero let's see. And then, isa-isa natin siyang i-form into ball para mag-aalsa ulit. Para mas mabilis dito sa kamay. Yan, form na siya ng ball. Tapos mamaya magra-rise again. Pwede din kayo dito mag-roll sa may mat. Round lang siya. Yung purpose, bakit natin ginaganito para yung air is lalabas. Kasi pag di nyo ginawa yan, yung tinapay nyo, sa loob niya puro hangin. Ayan. Ball. Pwede sa palm, mas mabilis sa palad. Ayan na siya. Nakita nyo may mga bubbles. Pati press out niya. Then ito, press siya para intact sa loob. Shadow air. Pwede din pa ganyan.
Pwede rin yung gamitin yung ano nyo, yung fist. Pambilisang ikot-ikot. Then last, malaki itong huli. Yan. So, meron na tayong 8 balls. So, i-rest natin siya for another 15 minutes. Saka natin siya i-mold na yung final niya na shape bago natin i-bake. So, gamit tayo ng cling wrap. Pwede din kayong gumamit ng damp cloth na malinis na towel. Cover natin for 15 minutes. Tsaka, ayan, balikan na naman natin mamaya. So, ayan na siya. After 15 minutes, nakita nyo na lumaki na yung kanyang size. So, i-mold natin siya uli for the last time bago natin i-bake. So, since basic bread lang yung gagawin ko, hindi muna ako maglalagay ng filling sa loob para makita natin kung ano yung texture niya after maluto. So, yan. Let's start na natin siyang i-mold. Yan. Makina. So, sa pag-mold, mga kataklad, same procedure lang. Kailangan natin ilabas yung hangin. Tsaka, ganun pa din. Press lang. Yan. Then, mas komportable ako kapag dito ako nag-mold. Diyan na siya. Perfect round. Ano to sa atin Pandili. But not the least, super cute siya na do. Kompleto na siya. So, ito yung baking tray natin. Make sure na maglagay tayo ng baking paper. If wala naman kayong baking paper, pwede din yung oil or butter. Ipapahid nyo dito sa may tray para hindi dumikit yung dough after nyang mabake. So, ayan na siya. I-rest natin uli bago i-bake for 15 minutes and then ready to bake na natin. So, ayan mga taklad. See ya pagluto na. So, yan mga katakla, dito ko siya nire-rest for 15 minutes bago ko siya i-bake. Sa loob to ng oven, pero dito naka-on ha. Gusto ko lang kasi, aangat siya ulit ng konti, tapos bago natin i-bake. I-preheat pa natin to mamaya after 15 minutes. Tanggalin to. Tapos, i-set natin yung ating desired temperature at saka oras bago natin i-bake. So, dyan ka na lang muna. Ingat! So, preheat natin yung ating oven. 180 degrees for 15 minutes. Medyo Jurassic na yung aming oven. So, pasensya na. Daming mga drurts. So, ayan.
15 minutes. Tapos, isasalang na natin ang ating pan de leche. See you! Tsaka pag 2 minutes na lang yung natira sa ating preheat time, ito yung kanina yung nag-separate tayo ng konting mixture ng gatas at saka may itlog. Ito yung gagamitin natin mamaya. Brush natin sa top ng ating bread para mukha siyang magiging golden brown. Tsaka, ayun, magandang tingnan. Enticing ba? Pag may hindi siya mukhang walang dugo pa kung sa tao. So, ayan, wait natin muna. Ayan yung oven. 40 minutes. Tsaka, sasalang na natin. After 15 minutes, ayan siya mga katakla, diba? Kita nyo yung difference ng kanyang kulay bago natin siya binrush. Kanina, diba, siya? Very light. So, now it's look yummy na and delicious. Ayan medyo mainit. So, this is it. Sa mga gustong mag-try nito, ilalagay ko sa description box below yung ingredients at saka yung steps. Kaya mga taklay, thank you! Na.